Hi everyone, this is Happy Rich Mama channel. The Happy Mamas Liars group is on its way to Silang Cavite. We're going to visit Banio Kreek in Silang by our dear friend Myrna Magalong. And there she is sharing baklava. Here with Army and the rest of the gang. And there's Myrna sharing with us her baklawa. Honey baklawa. Baklava. Baklava? Kasi naman baklava, may nagregalo sa akin yan. Uy, maganda to ah. Diba dito, pinasadya ko yung mga beds. Kaya nga the whole area yan. No. This house, diba? This house is for rent for 12,000. Overnight. Overnight. May kitchen siya, libre lahat. Sa kabila. Uh-huh. Cabinets ako. Mga cabinets. Oo, Diba? lahat. Lahat. Swimming pool, videoke. Ha? Galing ano? Pwede na, di ba tita? Libre na. May sofa, may... Ganyan. Oo. Ay, ang ganda! Ang ganda ng frame dito! Hindi, yan, binili ko yan, tita. Ah, binili mo? Binili ko na yan. Sa welcome yan, binili ko. Surplus ng mga cabinets. Hindi mo pa alam mo, kita-kita mo Japan surplus Oo, yan eh. oo. Nire-repaint ko lang, tita. Binabagay ko sa bawat kwarto. Tatayo doon sa ginagawa nila ngayon yan. May siya. Ito na, mga Japan surplus mo. Oh. Dapat ikaw na pala yung may-ari ng Japan Shop. Hindi lang makakapunta. Hala. Bahala. Already. Oh, hindi. This is just breakfast. Whenever we are with Myrna, there is no chance for sadness. It's all fun. We always look forward to her never-ending jokes. Hindi pumunta ako sa doktor. Anong ba? Yung pangatlo. Ano naman kinamatay mo? Yung nasa loob na rin. So yung nakalaguyo. Kasi hindi ko namin mamatay. O sige, meron kayong test. Okay. Magdadala kayo ng butas. Ang isa, ang daladala mo. So, ayan. Okay, pag yung pakwan na yan, na ipasok mo sa butas ng puwet mo. Hanggang hindi ka iireng, walang feeling, para ipasok mo ng gano'n. Hindi pa yung gano'n na siya, di wala na. Yung pangalawa, sabi niya, anong nakuha mo? Kalamansi. Di sabi sa kanya, pag yan, naipasok mo sa puwet mo, hindi ka mamamatay. Pero namatay din siya, tita. Bakit? Kasi yung pangatlo, nakita niya, daladalay lang ka, natawa siya. Diba sabi walang feeling? Pagkakita niya natawa kasi ang daladalay lang ka. Natawa siya. Good morning. This is Happy Rich Mama. Why? I choose to be happy. Rich? I have everything I need. Mama? Yes, I love my kids, my hobby, and my passions. Gardening and creating art through plants, painting, and doing ikinobu ikibana arrangements. That's me, Happy Rich Mama.